Okay guys, isang magandang umaga, magandang araw sa bawat isa. So, di po ba dati mayroon akong bike na na pinakita dati dito sa sa video na to, na ayusin ko. So yun, binilhan na natin ng mga piyesa niya. So mayroon tayong mga unang binili para sa kanya na importante. Nakita ko kasi na medyo may mga damage na yung iba. So nung kinalas natin, may mga damage na yung iba. So binilhan na natin ng panibago. So kaya ito yun guys, mga kabisikleta. Ayan, binilhan na natin siya ng bago. Binilhan natin siya ng bagong rim. Ayan yung bagong rim niya, 26ers. 26 ang binili nating rim sa kanya. So makikita nyo naman, medyo maganda tong binili natin. Ang pangalan na pili ko is Scotts. So sabi nila, kasing na rin ang Shimano rin yan. Makapal din kasi to. So okay yung niya. Okay yung pagka rim niya. No. Magaan. Siyempre, alloy, magaan siya. So maganda siya. So ang binili natin ay alloy para at least matibay siya. Ayan. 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 Scott. So, yun, magana ang binili natin. Yung mga talagang pang talaga. Mga pang bikers talaga. Para at least gumanda doon. No? Kung sakali man, na talagang makita natin na hindi na pwede yung body niya, body frame niya, palitan natin ang body frame. At least naka-assemble tayo, di ba? So, pero for the meantime, na nakita ko naman na pwede pang restore yung body frame niya. So, kaya I decided na bumili ng rim. Para at least makita ko kung ano pa yung mga dapat nating i-improve para sa kanya. Okay? Dun sa natin. So para makita natin kung paano natin gagawin restoration dun sa bike na yan. Then syempre, kasama na rin tong hub niya, saka yung spoke niya. Ayan. Ito yung niya, front, at ito naman yung rear. So, bumili na tayo ng ito, black ang binili natin. Na alloy din. Para at least puro siya magagaan at matitibay. No? So, magaan at matitibay. And then, spoke. Yan. Diba? Pang front and rear. So, isang set na siya. At ang brand na binili natin ay Ragosa. No, Ragosa. Yan. So, di ba? So, binili na natin siya. So, medyo mga mahal siya. Mga mahal siya. Kasi mahal natin yung bike. Yan, di ba? Kaya okay lang na medyo mahal yung mga binili natin. Kasi mahal naman natin yung bike. Para sa pagmamahal. Ayan, di ba? Dapat yung binibigay mo, mahal, hindi lang 299. Di ba? Talagang ibigay mo talaga yung the best. Kaya ibigay mo yung pagmamahal, no? Yan. So, susubukan natin tong Ragosa. At susubukan natin tong alloy Ragosa din yan. Tsaka itong rim na to. Susubukan natin. Of course, kailangan din natin yan para mabuo siya, maging gulong siya. Anyway, dadalhin pala natin to sa Dadalhin natin to sa bicycle technician para ipa-align na natin diretso, di ba? Pakabit natin tong spoke, itong sa hub niya, and then sa rim niya. Pakabit na natin, papabuo na natin to. And then diretso alignment na. Para at least ma-alignment na. And then para i-tune-tune na lang natin. Tayo na lang mag-tune. So, yan. So, dadali natin siya sa bicycle technician. And of course,
Para at least mabuo na talaga siya, buong buo. Sinabay ko na rin na bumili ako ng inner tube. Yan. Black cat ang ating binili sa inner tube niya. 26, 1.95. So, expandable to 2.125. So, baka sakaling mag-upgrade tayo ng goma na medyo malaki-laki ng konti. So, yun. Black cat. Siyempre, patikimin natin ng ng medyo mabagsik na inner tube, hindi lang basta-basta inner tube. Sabi ko nga, dahil sa pagmamahal, okay lang na medyo mahal ang bili natin, di ba? So ayan siya. So ayan. Kaya dahil wag lang yung 299. Hindi, joke lang ha. So ibig sabihin na talagang ibigay mo talaga yung the best. Para naman doon sa nag-viral na yun na 299 na yun okay lang yun. Okay lang naman yun kasi kung yun ang kaya niya. Pero kung nakakapag-load nga siya ng 500, 300 or nakakain sila sa mga restaurant na mga medyo mamahalin o kaya may binibili siyang sa personal niyang sapatos, halimbawa, di ba? Wala namang gaanong murang sapatos kung original nasa 1,000, di ba? Kung nakakabili siya ng mga ganon, tapos magbibigay siya ng 299, hindi acceptable 'yon. Pero kung talagang yun lang talaga yung kaya niya, okay lang 'yon. Okay. So, anyway, eto, binili natin 'to na medyo may presyo at talagang original yung binibili natin kasi mahal natin yung bike natin. Okay? So yun, dahil sa pagmamahal dun sa bike natin. Kaya yan, so bumili tayo niyan. And at the same, siyempre, ang kailangan niyan, goma. So bumili na rin tayo ng goma. Okay, ayan. Ang bilhin natin goma ay Ragosa. O, di ba? Dragon Race Ragosa. Ayan. So, meron tayong Dragon Race 26 by 1.95 ang binili natin. So, yun talaga yung sadya ko na bilhin, 26 by 0.95. Yun lang po kasi yung gusto kong laki ng gulong. Ayan. So, yan. Ayan, binili natin. So, binili natin siya ng goma. 26ers ang magiging bike na yun. Okay? So, ayan guys. So, ito ang binili natin. 26 by 0.95. Tapos ang inflate niya ay 150 to 559. Okay. 50 to 559. Okay. So, 26 by 0.195. So, okay siya. So, good ang ano niya. Good ang goma niya. So, ayan siya lahat. Ayan. Okay. So, ayan. Buo na siya. As in. Mabubuo na siya. As in. Ayan. Diba? Okay. Ayan. Meron na tayong gulong para doon sa ating bike. Ayan. So, okay. God bless you guys. And hoping ay makita nyo unti-unti yung restoration na gagawin natin dito sa bike natin. Okay guys? God bless.